upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are seen live via Converge Cable TV Channel 100. Welcome to another journey of learning. Today is another challenging day, October 12, 2021. And our time check is 8:30 in the morning. This is Teacher Marjorie Joy Romero Sigua giving you this remote live broadcast all the way from the municipality of Concepcion. And it is my pleasure to be with you in this exciting learning adventure in English 4. Get ready as we venture into the way of learning, even at the comfort of your homes.
Our lesson for today is about identifying the structure, purpose, and language features of different text types, focusing on narrative and informative text. Today, we will work on different activities together. So at the end of today's broadcast, you will be able to, number one, identify the main purpose of a text type read and distinguish narrative from informative text. As we go on, make sure that you are in a comfortable place so that you can focus on your activities and listen attentively. Now, get your activity sheet, pen, and paper to take down the most important part of our lesson. If you have questions or clarifications regarding our today's lesson, feel free to message us directly or comment below if you are watching our Facebook Live. We are more than happy to answer your concerns. Are you ready, grade 4 learners? Great! Let's see if you still remember what you have learned from Ma'am Elena P. Hoson in the last episode. The instruction is: read the procedural text and note significant details by answering the questions that follow. Let us read the text, kids. How to make lemonade. The ingredients are 1 lemon, water, and sugar. The materials to be used are glass, spoon, and knife. And here is the procedure. First, slice the lemon in half. Next, squeeze the sliced lemon in the glass. Then add the water and sugar into the glass. Finally, stir everything together. Now, let us note the details by answering the following questions. Question number 1. What is the procedural text all about? That's great! It's about how to make lemonade. Number 2. What are the ingredients needed to complete the task? Very good! We need 1 lemon, water, and sugar. Number 3. What are the materials needed? Excellent, kids! The materials needed are glass, spoon, and knife. And the last question is, what are the time signals used in the procedural text? You kids are awesome. You got them correct. The time signals used in the procedural text are first, then, and finally. You did great, grade 4 learners. And for that, tap 3 times your left shoulder for a job well done. 1, 2, 3. You have showed me that you are now ready for our new lesson. Now, let's take a look at this picture, kids. What are the people doing in the picture? You can type your answer on the comment section. Kids, if you are watching the Facebook live stream so I can see some answers. Okay, I can see answers now like jogging, running. Very good, kids. They are jogging. Do you jog every day? That's nice. Jogging is an exercise that will keep us fit. Now, let us read a short story about jogging. Listen attentively, kids, if you are watching over the radio. Afterwards, we are going to answer questions. Jogging Jay. One morning, Jay was going to jog in the park. He put on his jacket and started jogging. He brought with him a bottle of water
and a jumping rope for his exercise. After jogging, he rested and started to drink his water. While resting in a bench, he saw a big jet pass overhead. Did you enjoy the short story? And did you listen attentively? Let's see, because it's time to answer the questions. Question number 1. Who is the character in the short story? Very good. Jay is the character in the short story. Number 2. Where and when did Jay jog? Where and when did Jay jog? Fantastic, kids! Jay jogged in the park one morning. And the last number. Enumerate the events that happened in the story. What is the first event? That's correct. Jay went to jog in the park. How about the next event? Great, kids! He put on his jacket and started jogging. Another event in the story. Very good. After jogging, he rested and started to drink water. Do we still have an event in the story? Yes, we still have one left. And what is that? All right. Good job, kids. The last event is while resting in a bench, he saw a big jet pass overhead. That was a job well done, kids. I can see that you are very eager to learn today. Going back to the short story Jogging Jay, what kind of text type is it? Yes, it is a narrative text. And what is the narrative text type? It is a text type which tells a story. Examples are fairy tales, short novel, short story, novel, and poem. It has 3 key elements or the language features. Number 1 is the setting. It refers to the place and time in the story. Second is the character. It refers to person or persons or other being performing actions. And the last is the plot. These are sequence of events in the text. Now, let us identify the language features in the short story Jogging Jay. What is the setting? Yes, you are correct, kids. The place where the story happened was in the park, and the time is one morning. How about the character? Great, kids. Jay is the character. He is the one performing actions in the story. Let us go to the plot or the sequence of events that happened in the story. Kindly enumerate them, kids. All right, fantastic. The sequence of events that make the plot are A. Jay went to jog in the park. B. He put on his jacket and started jogging. After jogging, he rested and started to drink water. And the last one is while resting in a bench, he saw a big jet pass overhead. Were you able to jot down the 3 key elements or language features of a narrative text? Okay, let us state them. What are they? The 3 key elements or language features of a narrative text are setting, character, and plot. Now, I'm going to show you another picture. What can you see in the picture? Yes, it is a rainbow. Do you know the reason why there are rainbows? And do you know how many colors are in the rainbow, kids? May I see your answers in the comment section? Type your answer, children. Oh, I can see 4, 6,
5? Yes, 7? Well, here is a text that can help us answer those questions. Are you excited to know the answers, children? Okay then, let us read carefully. For other children, listen attentively, because we are also going to identify the main idea and the supporting facts for it afterwards. Here it is, kids. Rainbow. A rainbow is an arc of color which appears in the sky when sun shines after the rainfall. It forms a semicircle starting from one end of the earth to another end. It contains a Roy G. Biv pattern of 7 colors, which are red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. So were you able to note important details, children? I hope you did. What is a rainbow? Very good. A rainbow is an arc of color which appears in the sky when sun shines after the rainfall. This statement refers to main idea of the text. How about the supporting facts to the main idea? You are correct, kids. The supporting facts to the main idea are: A, it forms a semicircle starting from one end of the earth to another end. Letter B, it contains a Roy G. Biv pattern of 7 colors, which are red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. So how many colors can we find in the rainbow, children? Excellent! There are 7 colors in the rainbow. Now, what text type is the passage rainbow? That's right, kids. It's an informative text. Why is it an informative text? It is an informative text because it classifies, describes, and gives factual information about people, animals, things, or events. Other examples are news articles, travelogues, encyclopedias, magazines, and school books. An informative text has also language features. Number 1 is the main idea. This is what is the text about. The second one is the supporting facts. These are the details to back up the main idea. So the 2 text types that we have read are examples of a narrative and an informative text. And aside from their language features, they also have their purpose. And what do we mean by purpose of a text? Let's find out. The purpose of a text can be represented through the word I. P for persuade, where the text type intends to influence or convince the reader's opinion. I for inform, where the intention is to tell information about a topic. And E for entertain, where the intention is to tell story that the readers enjoy. So now let us identify the purpose of the text types we have read a while ago. What is the purpose of a narrative text, Jogging Jay? And did you enjoy reading it? That's great! The purpose of it is to entertain. And I'm happy to know that you enjoyed reading it. Next is the purpose of the informative text, Rainbow. What is the purpose of it? Excellent, kids! The purpose of the informative text Rainbow is to inform. It gave information about the topic rainbow. You did awesome, children! You are now ready to do your first activity. The direction is identify the main purpose of the following text format. Draw a flag if the purpose is to persuade, a pencil if is to inform,
And a television if is to entertain. Again, kids, you are going to draw a flag if your answer is persuade, draw a pencil if your answer is inform, and draw a TV if your answer is entertain. I am going to give you 10 seconds to answer the 5 numbers. Number 1, history book. Number 2, news article. Number 3, magazine. Number 4, storybook. Number 5, flyer. Your 10 seconds start now, kids. Okay, time is up. Let's check your answers. The purpose of a history book is to inform. So you should draw a pencil. News article is to inform. So draw a pencil again. A magazine is to entertain. So draw a television. The purpose of a storybook is to entertain. That is why a television must be drawn. And a flyer, the purpose is to persuade. So it will be a flag. How was your score, children? Did you score 4 or 5? That means you are mastering our lesson. But do not worry if you got 3 and below, because here is another activity that will help you master our lesson. For activity number 2, the direction is read the text type below and identify the type of text and circle the correct answer. Text number 1. One Saturday morning, Mika and her friends decided to go fishing in a nearby lake. The sun was hot and everybody was excited to start fishing. Everybody started to catch fish and Mika happily caught the biggest fish among her friends. They went home when it was about to get dark. So what text type is that? Fantastic! It is a narrative text. It tells a story which is about Mika and her friends. Let us move on to the next text. Text number 2. The best way to prevent and slow down transmission is to be well informed about COVID-19 virus. Protect yourself and others from infection by washing your hands or using an alcohol and not touching your face. By World Health Organization. What text type is that? Very good, children. The text type is an informative one. It gives information about a topic given by the World Health Organization. Text number 3. I have a puppy named Bamba. It is chubby and fluffy like a pillow. Its fine fur is smooth and grayish. Bamba has a pair of round, sparkling eyes. It loves to run along and roll on the grass. We play all day and have lots of fun. So what text type is this? You are doing great, kids. It is a narrative text because it tells a story which is about a puppy, Bamba. Text number 4. Plants are important for the planet and for all living things. Plants absorb carbon dioxide and release oxygen from their leaves, which humans and other animals need to breathe. Living things need plants to live. They eat them and live in them. And what text type is this one? You are correct. This is an informative text. It gives the readers information about the importance of plants. Did you get a perfect score? Great job! Keep it up, children. And for those who did not get it perfectly, the next activity might be your chance. Good luck, kids! For the third activity, here is the direction. Group the given set of text types inside the box according to narrative and informative text. Write the letter of the correct answers. 20 seconds will be given to you to answer, kids. A. Snow White. B. News article about COVID-19.
C. Encyclopedia. D. Jack and Jill poem. E. Science book. F. The turtle and the monkey. Your 20 seconds start now. Let's check your answer, children. What are the texts that belong under a narrative text? The answers are letter A, Snow White, D, Jack and Jill poem, and letter F, the turtle and the monkey. Are you still with me, children? All right, let's proceed to the text under informative. The informative texts are letter B, news article about COVID-19. C, encyclopedia, and letter E, science book. How was the activity, children? Did you get a perfect score this time? Wow, amazing! You are on the right track, my dear grade 4 learners. I am happy that you are doing a good job in answering the activities. It's time to have your post-listening and viewing activities which will serve as your assignment. You may ask your guardian or parents' assistance in answering. You can also ask your grade 4 English teacher for a help. Direction for number 1. Copy one example of a narrative text, then note the following details such as setting, character or characters, plot, and purpose. For the second one, copy one example of an informative text, then note the following details like main idea, supporting facts, and purpose. Before we end our lesson for today, let's have a quick recap. A narrative text is a text type which tells a story. It has three key elements or the language features which are character or characters, setting, and plot. An informative text is a text type that classifies, describes, and gives factual information about people, animals, things, or events. The language features are the main idea and supporting facts. And lastly, the purpose of the text being represented by the acronym PI. P for persuade, I for inform, and E for entertain. There you have it, grade 4 learners. I hope you learned a lot today. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. This has been your teacher broadcaster in English 4, Ma'am Marjorie Joy Romero Sigua, saying, stay safe and may the good Lord bless you all. Bye!
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga estudyante ng ika-4 na baitang. Ngayon ay Martes, ika-12 ng Oktubre, taong 2021. Nandito tayo ngayon, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26, DZTC Radyo Pilipino Tarlac at sa Converge Cable, Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rica Joy L. Diaz ng San Clemente District upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-4 na linggo ng unang markahan. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto ang inyong isipan at maiintindihan ang ating leksyon. Ikatlo, ihanda ang inyong isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, kagaya ng sagutang papel, ballpen at ang inyong learning activity sheets sa Araling Panlipunan. Sa yugtong ito, maghulaan muna tayo. Pamilyar ba kayo sa larong 4 picks 1 word? Ito ay binubuo ng 4 na larawan at isang salita. Ito ay larong palaisipan na susubok sa inyong kaalaman tungkol sa mga salita na may kinalaman sa ating magiging paksa sa umagang ito. Handa na ba kayo mga bata? Unang salita. Mayroong mapa, globo, GPS at magnifying lens. Ano ang ating unang salita? Lokasyon. Ikalawang salita. Mayroong mapa, watawat, mga pulo at 7,107 islands. Ano ang ating ikalawang salita? Pilipinas. Batay sa dalawang salitang nabanggit,
Iyan ang magiging aralin natin sa umagang ito, ang lokasyon ng Pilipinas. Sa module na ito ay inaasahan ang mga layuning: una, matutukoy ang lokasyon ng Pilipinas. Pangalawa, maiuugnay ang klima at panahon sa lokasyon ng Pilipinas. Mas mauunawaan pa ninyo ang mga konseptong ito habang nagpapatuloy tayo sa ating aralin. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito ay atin nang alamin ang panimula at mga pangunahing konsepto na nasa inyong learning activity sheet. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang na pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Naintindihan ba, mga bata? Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay sagutin muna ninyo ang ating pambungad na gawain. Ilarawan ng lugar na iyong pinanggalingan o pinaninirahan. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo. Nagawa ba ninyo? Mahusay, mga bata! Bago tayo dumako sa ating leksyon, magbalik-aral muna tayo sa inyong aralin noong nakaraang linggo. Noong nakaraang aralin ay tinalakay ang panlabas o pisikal na katangian ng isang bansa. Una, saang bahagi ng Asya matatagpuan ang Pilipinas? Kung ang inyong sagot ay Timog Silangang Asya, magaling, mga bata. Pangalawa, ang Pilipinas ay kapuluang napapaligiran ng patlang. Kung ang inyong sagot ay tubig, tama kayo. Pangatlo, ito ang panlabas o pisikal na katangian ng isang bansa. Kung ang inyong sagot ay heograpiya, magaling! Pang-apat, ito ay tumutukoy sa itaas na bahagi ng pinagsamang teritoryong kalupaan at katubigan. Ito ay himpapawirin. Panglima, ano ang tawag sa mga dagat na hindi teritorial? Kung ang inyong sagot ay international waters, mahusay, mga bata. Pang-anim, ito ay isang buong lupa na walang pulo-pulo. Kung ang inyong sagot ay landmass, magaling. Pang-pito, ang tawag sa mga pulong nakalubog sa kailaliman ng dagat. Kung ang inyong sagot ay Kalapagang Insular, tama kayo. Pangwalo, ito ay binubuo ng mga isla. Ang tamang sagot ay Archipelago. Pangsyam, ito ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop ng isang lugar. Teritoryo. At pangsampu, ito ang anyong tubig na nasa silangang bahagi ng Pilipinas. Ito ay ang Karagatang Pasipiko. Mahusay, mga bata! Ngayon, ating tuklasin ang lokasyon ng Pilipinas. Ang lokasyon ay sumasagot sa tanong na nasaan. Tinutukoy nito ang kinaroroonan at distribusyon ng tao at lugar sa daigdig. Mayroong 2 paraan sa pagtukoy ng lokasyon. Una ay ang tiyak na lokasyon.
Natutukoy sa paggamit ng grid system na ipinapakita ng map coordinates o ang paglandas ng line of latitude at longitude. Ang ikalawang paraan ay ang relatibong lokasyon. Ito ay ang pagtukoy ng kinaroroonan ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga nakapaligid dito. Ating bigyang pansin ang lokasyon ng Pilipinas gamit ang larawang ito. Ang ating bansang Pilipinas ay ang nasa bandang loob ng pulang bilog. Ito ay malapit sa Ecuador at nasa mababang latitude. Direkta itong nakatatanggap ng sikat ng araw kung kaya't maalinsangan at mainit sa ating bansa. Ito ay nasa pagitan ng 4 degrees, 23 minutes at 21 degrees, 25 minutes hilagang latitude. Naliligiran ng Taiwan, China, Japan at Korea sa hilaga. Makikita naman sa timog ang Brunei at Indonesia. Sa kanluran nito ay ang Vietnam, Thailand, Cambodia, Myanmar at Laos. Ang lokasyon ng Pilipinas ang dahilan kung bakit ito ay may klimang tropikal. Tropikal ang klima ng Pilipinas. Ito rin ang dahilan kung bakit ang pisikal na anyo ng mga lupain ay masaganang lupain ng bulubundukin at kapatagan. Narito ang ilan sa mga karagdagang konsepto na dapat ninyong malaman. Ecuador. Ito ay ang tawag sa pangunahing guhit latitude na humahati sa globo sa dalawang bahagi. Ang hilagang hating globo at ang timog hating globo. Tropiko ng Cancer. Ang guhit na pinakamalapit sa taas ng Pilipinas. At ang tropiko ng Capricorn, ang guhit na pinakamalapit sa ibaba ng Pilipinas. Walang nyebe sa Pilipinas sapagkat malayo ito sa hilaga at timog polo, kung saan napakalamig dahil hindi direktang sinisikatan ng araw. Tinatawag din ang mga itong rehiyong polar. Polong hilaga sa gawing itaas, ito ang pinakamalamig na lugar. At polong timog, sa gawing ibaba, ito ang pinakamalamig na lugar. Sa pagkakataong ito, alamin natin kung ano-ano ang mga konseptong naaalala at natutunan ninyo sa ating aralin. Handa na ba kayo? Ihandang muli ang inyong learning activity sheet, ballpen at papel para sa unang gawain. Narito ang panuto. Isulat ang T, sapat lang kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng katangian ng Pilipinas at M kung hindi. Una, ang lokasyon ng Pilipinas ay direktang tinatamaan ng sikat ng araw. Ang lokasyon ng Pilipinas ay direktang tinatamaan ng sikat ng araw. Ang tamang sagot ay T. Pangalawa, umuulan ng nyebe sa Pilipinas. Umuulan ng nyebe sa Pilipinas. Ang tamang sagot ay M. Dahil hindi umuulan ng nyebe sa Pilipinas. Pangatlo, nakararanas ng 4 na uri ng panahon ang ating bansa. Nakararanas ng 4 na uri ng panahon ang ating bansa.
Ang tamang sagot ay M. Dahil dalawa ang uri ng panahon sa ating bansa, ang tag-init at tag-ulan. Pang-apat, ang Pilipinas ay nasa itaas ng Ecuador. Ang Pilipinas ay nasa itaas ng Ecuador. Ang tamang sagot ay C. Panglima, kaunti lamang ang kapatagan sa bansa dahil nababalutan ng nyebe. Kaunti lamang ang kapatagan sa bansa dahil nababalutan ng nyebe. Ang tamang sagot ay M. Dahil mayroong masaganang lupain ng bulubundukin at kapatagan ang ating bansa. Hindi rin tayo nakakaranas ng nyebe. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikalawang gawain. Narito ang panuto. Punan ng sagot ang mga sumusunod na pahayag. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Una, ang Pilipinas ay nasa itaas ng patlang. Ang Pilipinas ay nasa itaas ng patlang. Kung ang inyong sagot ay Ecuador, magaling. Pangalawa, ang guhit na nasa pinakamalapit sa taas ng Pilipinas ay patlang. Ang guhit na pinakamalapit sa taas ng Pilipinas ay patlang. Kung ang inyong sagot ay tropiko ng Cancer, tama ang inyong sagot. Pangatlo, ito ay guhit sa pagitan ng dalawang tropiko. Ito ay ang patlang. Ito ay guhit sa pagitan ng dalawang tropiko. Ito ay ang patlang. Kung ang inyong sagot ay Ecuador, tama ang inyong sagot. Pang-apat, sa gawing itaas, patlang ang pinakamalamig na lugar. Sa gawing itaas, patlang ang pinakamalamig na lugar. Kung ang inyong sagot ay hilagang polo, mahusay mga bata. Pang-5 hanggang pang-6, sa itaas at ibaba ng Ecuador ay lokasyon na direktang tinatamaan ng sinag ng araw. Ito ang patlang at patlang. Sa itaas at ibaba ng Ecuador ay lokasyon na direktang tinatamaan ng sinag ng araw. Ito ang patlang at patlang. Kung ang inyong sagot ay tropiko ng Cancer at tropiko ng Capricorn, tama ang inyong sagot. Pang-7, ang hilagang polo at timog polo ay tinatawag ding patlang. Ang hilagang polo at timog polo ay tinatawag ding patlang. Ang tamang sagot ay rehiyong polar.
Pangwalo, ang klima ng Pilipinas ay patlang. Ang klima ng Pilipinas ay patlang. Ang tamang sagot ay tropikal. Pang-siyam hanggang pang-sampu, ang dalawang panahon ng Pilipinas ay patlang at patlang. Ang dalawang panahon ng Pilipinas ay patlang at patlang. Kung ang inyong sagot ay tag-init at tag-ulan, mahusay mga bata. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, muli ay binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 10, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 9 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. At ngayon ay dumako na tayo sa ikatlo at huling gawain. Narito ang panuto. Kumpletuhin ang mga salitang tinutukoy sa loob ng kahon. Una, nasasabi mong ganito ang klima kung ikaw ay pinagpapawisan at naiinitan. Nasasabi mong ganito ang klima kung ikaw ay pinagpapawisan at naiinitan. Ang tamang sagot ay mainit. Pangalawa, ganito ang klima sa lugar kapag kailangan mong magsuot ng makapal na damit. Ganito ang klima sa lugar kapag kailangan mong magsuot ng makapal na damit. Ang tamang sagot ay malamig. Pangatlo, kadalasang nagagamit mo ang damit na panlamig, kapote at payong kapag ganito ang panahon. Kadalasang nagagamit mo ang damit na panlamig, kapote at payong kapag ganito ang panahon. Ang tamang sagot ay tag-ulan. Pang-apat, nararanasan ang panahong ito tuwing bakasyon at walang pasok sa paaralan. Marami ang napupunta sa beach sa panahong ito. Nararanasan ang panahong ito tuwing bakasyon at walang pasok sa paaralan. Marami ang nagpupunta sa beach sa panahong ito. Ang tamang sagot ay tag-init. At panglima, direktang nakatatanggap ng sikat ng araw ang bansa kaya't maalinsangan dito. Direktang nakatatanggap ng sikat ng araw ang bansa kaya't maalinsangan dito. Ang tamang sagot ay mainit. Ilan ang nakuha ninyo? Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Paghusayan ninyo sa susunod na gawain. Para sa inyong refleksyon, tandaan, ang lokasyon ng Pilipinas ay nagtatakda ng heograpiya nito o pisikal na anyo ng bansa. Ang lokasyon ng Pilipinas ay nagtatakda ng heograpiya nito
o pisikal na anyo ng bansa. Dito na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac at sa inyong panonood sa RTV Tarlac Channel 26, RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rica Joy L. Diaz ng San Clemente District na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila.
Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo. RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang masayang araw ng Martes sa mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitang. Hello sa inyong lahat. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng radyo DZTC 828 at sabayang mapapanood sa RTV Channel 26, Converge Cable TV Channel 100 at Facebook live stream. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Ernesto B. Ibali Jr., sumasahimpapawid mula rito sa bayan ng Kamiling Tarlac at maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP Agrikultura Grade 4. Mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin ngayong umaga? Sa puntong ito, nais kong ihanda ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Kung gusto ninyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari ninyong i-comment o isulat sa chat box na makikita sa inyong screen. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Ang ating aralin ngayong umaga ay tungkol sa mga kasanayan at kaalaman sa basic landscaping. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng itatanim na halamang ornamental. Halina't muli nating isa-isahin ang mga ito. Una, ang mga punong ornamental na matataas ay itinatanim sa gilid, sa kanto, o sa gitna ng ibang mababang halaman. Ikalawa, ang mga halamang ornamental na mabababa ay itinatanim sa mga paligid ng tahanan, maaaring sa bakod, sa gilid ng daanan o pathway. Ikatlo, ang mga namumulaklak na halaman o punong ornamental ay inihahalo o isinasama sa mga halamang di namumulaklak. Ika-4, ang mga halaman o punong ornamental na madaling palaguin ay maaaring itanim kahit saan. Ngunit ang mahirap palaguin ay itinatanim sa maaalagaan ng mabuti. At panghuli,
Ang mga halamang ornamental na lumalago sa lupa ay maaaring itanim sa tamang makakasama nito at ang mga halamang lumalago sa tubig ay maaaring itanim sa mga babasaging sisidlan sa loob ng tahanan o sa fish pond sa halamanan. Mahusay mga bata! Natutuwa ako dahil tandang-tanda nyo pa ang ating nakaraang aralin. Mga bata, ngayong alam nyo na rin ang mga uri, pakinabang at wastong pamamaraan ng pagtatanim ng halamang ornamental, ano-ano pa kaya ang maaari nating gawing kapaki-pakinabang sa ating tahanan upang magbigay ganda sa ating kapaligiran? May ibang paraan pa ba kayong naiisip na gawaing kapaki-pakinabang na maaaring gawin sa tahanan, lalo na't iniiwasan nating lumabas ng bahay dahil sa pandemya? Mga bata, ang isang paraan na maaari nating gawin upang mapaganda ang paligid sa ating tahanan ay ang pagsasaayos ng mga halamang ornamental sa ating mga hardin. At ito ay tinatawag na basic landscaping. Ano ang basic landscaping? Ang basic landscaping ay pag-aayos ng mga halaman o punong ornamental na itatanim sa bakuran upang maging maganda at maayos ang isang hardin. Maaaring lagyan ng mga accessories o palamuti gaya ng pergola, maliit na fish pond, garden set, grotto, mga bato, palamuting banga, porselanang sisidlan upang maging kaakit-akit ito sa paningin. Sa araling ito, matututunan ninyo ang paggawa ng basic landscaping. Pero bago yan, dapat muna nating ihanda ang mga kasangkapan na ating gagamitin sa ating gagawing basic landscaping. Una, ang mga gagamitin nating PPE o Personal Protective Equipment tulad ng apron, garden gloves, hairnet para sa mga mahahabang mga buhok. Mas mainam kung kayo ay nakasuot ng pantalon at nakasapatos o bota. Ihanda na rin ang mga sumusunod. Mabuwaghag na lupa, bricks o mga bato na maaari nating pangharang sa lupa, pebbles o mga maliliit na bato, palamuting banga, porselanang sisidlan, dulos, pala, regadera, at syempre, ang mga napili ninyong halamang ornamental. Ngayon, alam nyo na ang ating mga gagamitin, kailangan din natin gumawa ng sketch plan para sa gagawin nating basic landscaping. Narito ang isang halimbawa ng sketch plan. Ginagawa ito upang mas maayos at mapadali ang paggawa ng basic landscaping. Ngayon, simulan na natin gawin ang ating basic landscaping mga bata. Narito ang video na aking inihanda sa paggawa ng basic landscaping. Walang sounds. Gamitin sa inyong basic landscaping. Ayusin ang mga bato o bricks bilang panangga sa lupa.
Ilagay ang lupang gagamitin sa basic landscaping. Sumunod ay isaayos ang inyong halamang ornamental alinsunod sa inyong sketch plan. Pagkatapos, ay isunod na ilagay at ayusin ang mga palamuting banga. Idagdag na rin ang iba pang palamuting banga na pangdekorasyon. Maaari ring maglagay ng palamuting bato o boulder. At syempre, kapag kayo'y napagod at nagutom na, pwede rin naman kayong magmerienda. Pagkatapos ay maaari nang lagyan ng mga palamuting bato o pebbles. Ilagay ng maayos ang mga palamuting bato upang mas kaaya-aya itong tignan. Maaari ring maglagay ng halamang ornamental na nabubuhay sa tubig. Katapos, maaari nyo ring dagdagan ng bricks na pananggaring sa ibang palamuting bato o pebbles. Maaaring maglagay ng pebbles sa gitna ng bricks at malalaking bato bilang pandagdag dekorasyon. Maaaring lagyan ng ibang kulay na pebbles
na parang may tubig na umaagos sa bangang sisidlan. Pagkatapos, diligan ng dahan-dahan ang ginawang basic landscaping gamit ang rigadera. Hayan! Tapos na ang ating basic landscaping. Alam ko na kayang-kaya nyo rin yan dahil cool na cool sa agriculture. Nagustuhan nyo ba ang video na aking pinakita mga bata? Alam ko na kayang-kaya ninyong gawin ang basic landscaping sa inyong mga tahanan. At sigurado ako na mapapasigaw ng good job o wow ang inyong mga magulang dahil sa basic landscaping na ginawa ninyo. Basta't siguraduhin ninyo na kayo ay nag-iingat habang ginagawa ang inyong basic landscaping. Mga bata, sa puntong ito, sabay-sabay nating basahin muli kung ano ang basic landscaping. Ang basic landscaping ay pag-aayos ng mga halaman o punong ornamental na itatanim sa bakuran upang maging maganda at maayos ang isang hardin. Maaaring lagyan ng mga accessories o palamuti gaya ng pergola, maliit na fish pond, garden set, grotto, mga bato, mga palamuting banga, o porselanang sisidlan upang maging kaakit-akit ito sa paningin. At laging tandaan mga bata na maging maingat sa inyong gagawing basic landscaping. Maaari kayong humingi ng tulong sa inyong mga magulang o nakatatandang kapatid upang masigurado ang inyong kaligtasan habang isinasagawa ito. At alalahanin ninyo palagi na gumamit ng personal protective equipment tulad ng apron, garden gloves, hairnet, pantalon, bota o sapatos habang ginagawa ninyo ang inyong proyekto. Gawin muna ang inyong sketch plan at ihanda ang mga kasangkapan bago simulan ang inyong basic landscaping. Upang mas maayos at mapadali ang inyong gawain. Siguraduhin ninyo na nire-record ang inyong gawain sa pamamagitan ng video o pagkuha ng litrato at pagkatapos ay inyong ipadala ang mga ito sa messenger o email account ng inyong mga guro bilang inyong performance task. Ngayon naman ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Ihanda na ang inyong learning activity sheets at ballpen o di kaya i-type ang inyong mga sagot sa chat box o sa comment section. Meron kayong 3 segundo para sumagot sa bawat bilang. Handa na ba kayo mga bata? Simulan na natin at makinig ng mabuti. Una, ito ay ang pag-aayos ng mga halaman o punong ornamental na itatanim sa bakuran. A. Basic farming. B. Basic planting. Or C. Basic landscaping. Ano ang tamang sagot mga bata? Ang tamang sagot ay letter C. Basic landscaping. Napakahusay ninyo mga bata. Ikalawa, ano sa palagay mo ang magandang dulot ng basic landscaping? A. Magiging makalat ang hardin. B.
magiging maganda at maayos ang hardin? Or C, magiging masikip ang paligid ng tahanan? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay letter B. Magiging maganda at maayos ang hardin. Magaling, mga bata! Ikatlo, ang mga sumusunod ay palamuti para sa basic landscaping maliban sa A. Sunog na gulong, B. Palamuting banga, C. Porselanang sisidlan. Ang tamang sagot, mga bata, ay letter A. Sunog na gulong. Mahusay, mga bata. Sino ang nakakuha ng score na 3? Napakahusay, mga bata. Talaga namang nakinig kayo ng mabuti sa ating aralin. Sino naman ang nakakuha ng 2 pababa? Ayos lang yan, mga bata. Alam ko na mas pag-iigihan nyo pa sa susunod na pagsusulit. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng basic landscaping sa inyong mga tahanan o hardin at gumamit lamang ng mga kakailanganin ninyo na meron na sa inyong tahanan. Alam ko na kaya ninyong gumawa gamit ang inyong sariling diskarte, basta't tandaan na mag-iingat palagi sa inyong gawain. Meron ba kayong mga katanungan sa ating aralin, mga bata? Eto, may katanungan si Lawrence. Sandali at babasahin ko, ha. Ano pong mga halamang ornamental ang maaaring itanim sa aming basic landscaping? Maganda ang tanong mo, Lawrence. Depende kasi yan, anak, sa lugar kung saan ka magla-landscape. Kung kayo ay magla-landscape sa lugar na direktang nasisikatan ng araw, maigi na gamitin ninyo ang mga halamang ornamental na matatag sa sikat ng araw o outdoor plants. Katulad nito, mga anak, sadlitlan at may mga larawan ako dito. Ayan! Halimbawa ay ang mga halamang dracena, coleus o mayana na usong-uso ngayon. Pwede rin namang tea plants o baston ni San Jose, croton plants o yung tinatawag na San Francisco, adeniums, picara, at syempre, santan at marami pang iba. Kung sa lugar naman na hindi direktang nasisikatan ng araw, Lawrence, katulad sa video na aking ipinakita sa inyo na inyong napanood, maaari kayong gumamit ng mga indoor plants. Katulad ng ito, may mga halimbawa ko dito. Fortune plants, calathea o prayer plants, sansevieria, pwede rin namang pothos, aglonema, peace lily, arrowhead plants, at marami pang iba. Pero, pinapayuhan ko kayo, mga anak, na kailangan 2 o 3 beses sa isang linggo ay mailabas din sila para masikatan ng araw, para hindi sila mamutla. Meron pa bang mga tanong, mga bata? Ito si Alicia, meron din siyang katanungan. Sir, bakit po sa video pati paso ng halaman ay nilagay po ninyo sa landscaping ninyo? Pwede po bang alisin pag itatanim na po? Maganda rin ang tanong ni Alicia. Para sa kaalaman ng lahat, ang ginawa kong video ay halimbawa lamang ng improvised basic landscaping. At kung
napapansin ninyo, sa gilid lang ng mismong bahay namin na hindi nasisikatan ng araw ako gumawa. Maaari kong alisin ang mga halaman ng mas madali at hindi masyadong nasasaktan ang mga ugat nito upang ilagay sa nasisikatan ng araw at madali ko ring maibalik muli sa landscaping na ginawa ko. Pero kung sa labas ng bahay kayo gagawa ng inyong basic landscaping, maaari ninyong alisin ang paso o seedling bag. Pero kailangan mga anak, dahan-dahan ninyong alisin ito mula sa halaman para hindi masaktan ang mga ugat nito. Meron pa bang mga tanong mga anak? Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Muli, magandang umaga sa ating lahat. Patuloy na tumutok sa mga episodes mula Lunes hanggang Biyernes hanggang sa muli nating pagkikita mga anak sa ngalan ng Project Shine, TarlakHenyo sa Radyo Pilipino sa DZTC 828 at Converge Cable TV Channel 100 hatid ng DEPED Tarlac Province. Laging tandaan ang hashtag Eden sa EBPTLE, easy, doable, enjoyable, now. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Ernesto B. Ibali Jr. mula dito sa Malacampa Elementary School Annex, Kamiling, Tarlac, na nagsasabing ang kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan. Paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga